Kayo pa, Lids. Ha? Sadya tayo. Ayan. Sorry lang. Dahil ito lang ako. Para masanay ka daw sa bilis, gue. Ay naman dyan.
Tingnan dito ka. Pero pa isa. Thank you. Ano, kain tayo, boy? Korean ko mag-send last time eh. Send ko niya yan. Tapos, screenshot mo niya ako.
Kaya pa yung pagkakasali. Nasa mo yung shirt? Talaga na. Hindi, yari ako. Ay, ba! Alexander! Ano pa naman sabay-sabay birthday niyo? Kaya pa